What's up mga Kokote? It's me again, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader Knows Where Learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video series, ay pagpapatuloy natin ang pagtatalakayan tungkol sa Ibong Adarna na para sa ating mga kapatid na grade 7 students. For this lecture video ay tatalakayin natin ang ikalimang kabanata mula sa kwento ng Ibong Adarna. Tayo ay magbalik tanaw lamang sa mga nangyari sa ika-4 na kabanata. So dito sinalaysay ng may akda na si Don Diego ang sumunod sa yapak ni Don Pedro at siya ang kalawang pinadala ng Haring Fernando upang hulihin ang Ibong Adarna na gagamot sa kanyang mahiwagang sakit. Ngunit si Don Diego ay namatayan ng kabayo ng mas maaga kaya't naging mas mahirap ito para sa kanya upang hanapin ng bundok tabor o yung puno ng Piedras Platas. At nang kanyang narating na ito ay bigla siyang na humaling sa tinig ng Ibong Adarna kaya siya ay mahimbing na nakatulog sa tabi ng kanyang hindi agad na nakilalang bato na si Don Pedro. At kalaunan, dahil nga nasabi natin na si Don Diego ay nakadepende sa kanyang kapatid na si Don Pedro, ay siya rin ay naging isang bato. Kagaya ng kanyang kapatid. Yan. Dito sa Kabanata 5 o ikalimang kabanata ay papamagatan natin itong Hangad Makatulong. So, sino kaya ang susunod na pinadala ng Haring Fernando? Pinadala nga ba siya o nagkusang loob siya upang tumulong at hanapin ang naging kahinatnan ng kanyang mga kapatid? So, hayaan ninyo akong basahin ang buod na ikalimang kabanata. Dito, hindi nakabalik sina Don Pedro at Don Diego kung kaya't lalong nag-alala ang hari at lumubha ang kanyang sakit. Siyempre, 2 anak mo na yung pinadala mo pero hindi pa rin nahanap o nahuhuli ang Ibong Adarna at makabalik sa kanyang kaharian. Siyempre, kung ako yung magiging ama, siyempre ay kakabahan talaga ako kung bakit hindi pa bumabalik. So maraming mga mga haka-haka ang aking paniniwalaan na maaaring namatay ito, nahuli ng mga sundalo, ng mga maaaring naiputan ito ng Ibong Adarna, maaaring naligaw ang mga ito, at kung ano-ano pang mga posibilidad na maaaring mangyari sa kanyang mga anak mula sa kanilang paglalakbay para hanapin ang Ibong Adarna. At dahil nga 3 lang silang magkakapatid ay wala nang iba na natira sa kaharian ng Berbanya kundi si Don Juan. Ngunit gustuhin man niyang ipadala si Don Juan ay natatakot siya na baka hindi rin ito makabalik. Kaya hindi niya pinahihintulutan na lumabas ng kaharian si Don Juan dahil takot siyang maging ang kanyang bunsong anak na kanyang napanaginipan ay mawala agad-agad. Yun. Samantala ay masama naman ang loob ni Don Juan sa mga pangyayari. Bukod sa hindi na nga siya pinayagan ng kanyang ama na lumabas sa kaharian ng Berbanya, ay nag-aalala rin siya sa kanyang mga nakakatandang kapatid kahit na siya ay binubuli or pinipikon ng mga ito dahil nga sinasabing mahina si Don Juan, walang kaya, minamaliit siya ng kanyang mga kapatid, ay meron pa ring malambot na puso si Don Juan upang mag-alala para sa kanyang mga kapatid. Hindi na kasi nakabalik ang kanyang mga kapatid at malubhan ang sakit ng kanyang ama. At yun pa ang kinababahala ni Don Juan dahil lumalala ang sakit ng kanyang ama. Kaya marapat na mahuli at mahanap ng Ibong Adarna upang gumaling si Haring Fernando mula sa kanyang mahiwagang sakit. Ayaw niyang mamatay ang kanyang ama kung kaya't humingi siya ng bendisyon sa magulang. So dito ay pinakita pa rin ni Don Juan ang kanyang pagiging masunurin at pagrespeto sa kanyang mga magulang at hindi siya basta-basta umalis sa kanilang kaharian. Ngunit siya pa rin ay nagpaalam na kung hindi man siya papayagan ay siya mismo ang kusang loob na lalabas sa kaharian upang sundan ang paglalakbay o yung paghahanap sa 2 niyang kapatid na si Don Pedro at Don Diego, kasabay na rin ang paghuli sa Ibong Adarna kung magagawa man niya.
Kung di daw siya papayagan, ay aalis siya ng walang paalam. So yun, in-inform pa rin niya yung kanyang mga magulang sa kanyang plano. Pinahintulutan siya ng magulang at binigyan ng bendisyon. So dito, mapapakita pa rin natin ang kanilang pagiging merong mataas na pananalig sa Diyos, kaya humingi sila ng gabay sa tulong ni Birheng Maria upang bendisyonan ng kanilang bunsong anak na si Don Juan para sa mga planong kanyang pinaplanong tahakin. Yun. Naglakbay si Don Juan ng walang kabayo at may baon na 5 pirasong tinapay. So dito, hindi na kinakailangan na may mamatay na kabayo dahil hindi talaga nagdala ng kabayo si Don Juan, unlike kina Don Pedro at Don Diego na kinailangan pa ng isang kabayo upang mabilis na makapunta o tumungo sa puno ng Piedras Platas. Dito, kaya lamang nagbaon ng 5 tinapay si Don Juan ay upang makakain siya ng isang tinapay kada isang buwan. Imagine nyo yun na isang tinapay lang ang kanilang kakainin para sa isang buwan. Yun, natiis ni Don Juan yun. Kaya dahil 5 yung kanyang tinapay, ibig sabihin meron lamang siyang 5 beses para kumain sa loob ng 5 buwan. Pero ang mga tinapay naman noon ay malalaki at masasarap din naman ganun malalaki. Hindi kagaya ng mga biskwit ngayon na maliliit, ganun. Kaya kahit isa lang yung kainin nilang tinapay ay mabubusog na sila. Pero yung sa kondisyon ni Don Juan ay isang tinapay kada buwan lang yung kanyang titipirin. Kasi nga nabalitaan nila na napakalayo ng puno ng Piedras Platas upang lakarin lang ni Don Juan nung walang kasamang kabayo. Para hindi siya magutom, kumakain siya ng isang pirasong tinapay kada isang buwan, kagaya nga na aking nasabi. Nakarating din siya sa bundok sa loob ng 4 na buwan. So, meron pa siyang natitirang isang tinapay. Diba, 5 yung dala niyang tinapay. Yung 4 ay nakain niya sa kanyang paglalakbay sa loob ng 4 na buwan. Diba? Doon ay may nakita siyang isang lalaking may sakit na ketong. Ayun. So, dito niya na-meet ang isang minor character na si Ketongin. Dito nagtatapos ang Kabanata 5 o yung Hangad Makatulong. Kaya Hangad Makatulong ang pamagat ng kabanatang ito ay dahil ginusto ni Don Juan na tumulong sa problema ng kanilang pamilya. Ang mga mahalagang saknong para sa kabanatang ito ay ang saknong 119 to 120. Dito niya sinabi na aalis siya ng walang paalam. So, hindi natin masasabi na si Don Juan ay isang bastos na anak, ganun, dahil siya pa rin ay nagpaalam sa kanyang mga magulang. Dito natin masasabi na si Don Juan ay determinadong makatulong para sa kanyang pamilya na nawawalan ng dalawang miyembro. Yun yung sina Don Pedro at Don Diego. Sunod naman na yung mga saknong 129, 135, 136 hanggang 137. Kung saan dito ay pinakita na nagdadasal si Don Juan sa Diyos at ang Birheng Maria. Sa tulong ng Birheng Maria ay napagtagumpayan niyang mapuntahan o makita ang puno ng Piedras Platas. Yan. So, 'di ba, imagine 'yon, may himala ang Diyos dahil kahit wala siyang dalang kabayo at 5 lang kanyang dalang tinapay ay nabuhay siya at nalampasan niya yung mga pagsubok upang mapuntahan yung kanyang patutunguhan. Sunod naman ay ang saknong 141 kung saan dito niya nakita ang isang matandang leproso. So ano kaya ang kahalagahan ng matandang leproso ito sa kwento ng Ibong Adarna? Ito ay malalaman natin sa susunod na kabanata. Dumako naman tayo para sa mga gabay na tanong. So, unang katanungan, bakit kailangang magpaalam muna ni Don Juan bago siya umalis? So, simple lang ang ating kasagutan dyan ay, ito lang ay upang malaman ng kanyang mga magulang na si Don Juan ay may plano or may tinatangkang gawin ng kinakailangang malaman ng kanyang mga magulang. Ayan, so kung siya man ay hanapin, ay may ideya ang kanyang mamagulang kung saan siya pupuntahan or papadalan ng mga mamamayan or mga sundalo. 'Yon. Ikalawang katanungan, ano ang pinakita ni Don Juan kaya niya narating ang
puno ng Piedras Platas. Ano nga ba yung katangian na meron si Don Juan? So dito ay pinakita niya ang una, pagiging determinado. Pangalawa ay ang pagkakaroon ng pananalig sa Diyos. Dahil kung hindi siya nagdasal at humingi ng tulong sa Birheng Maria at sa Diyos, at kung hindi siya nabigyan ng bendisyon ng kanyang mga magulang, ay hindi niya mapagtatagumpayan na makita ang kanyang mga batong kapatid. So ikatlong katanungan, sino ang nakita niya sa dulo ng Kabanata 5? So, nakita niya dito ay ang isang matandang ketongin or leproso. So, sa panahon ng kwentong ito ay usong sakit na ketong. Ayan, so, kung sa case system ay tinatawag silang mga untouchables, tapos kasi yung mga balat nila ay mga tumutuklap, kadiri, kaya walang lumalapit o humahawak sa kanila dahil sila ay maaaring mahawaan nito. Yun. Kaya untouchables ang tawag sa mga leproso o ketongin na may sakit na ketong o yung mga nagtutuklap-tuklap na mga balat. So, ang kahalagahan ng kabanatang ito ay simple lang. Pinakita ni Don Juan ang kanyang pag-aalala at pagmamahal para sa kanyang mga kapatid kahit na siya'y inaabuso o minamaliit ng mga ito.